Hi everyone, Just Jinky here! Samahan niyo akong i-explore ang daang Katutubo. Tara, let's go! May member pa ba dito? May tawas ay? Oh, walang takay. Ang hirap magpalor dito. Ba't nakapagtago sa talahipin na? Tuktok na. Oh, ito na daw pinakataas oh. Sa baba pa ang member. Magkano pumasali dito? Agilan pa ba to? Welcome! Botanical Garden. Good morning po. Wow. Ay, lagi pala. Wow. Hi. Ayan oh. Oh, diba? Marami pa doon ay sa baba. Kailan po kayo nag-open ay? Bawal. Saan po ang daang kalikasan ay? Daang kalikasan? May daan din dito? Papuntan? Ah, malayo pa po. View deck? Saan po yung view deck? Meron pa din daan. Ah, kala ko ito na ang view deck. Oh, iba pa pala ang view deck. Oh, daming halaman. Ano cottage para magkakain-kain. Ah, kasi doon ang kainan ng bilihan. Saan tayo dito? Oh. Ay, may upang pa doon. Cute. Masarap nga naman ang hangin dito. Oo. Wow. Ang ganda. Relax. May halaman. Ang cute naman niya, picture. Ang ganda, Cute. Ng bahay. Yun lang naman pala. Ayan, may baka. Daway. Ako'y magiging isa. Wait, ang ganda siya. Halaman. Kakaunti pa lang siya. Siguro. Ano siya? Saan ang punta tayo ng view deck? Oh, wala. Ang gaganda lang ng mga kubo-kubo, oh. Gaganda lang ng mga kubo-kubo. Wala na dito. Maganda lang. Kasi napuntahan na ito Gian eh. Wow. Oh, ha? Oh, may ganyan-ganyan din naman pala eh. Oh. Pwede mo.
Ayun, oh, may tulay-tulay pa. Pwede kang magtulog dyan. May tulay pa. CR. Mesa. Bango. Oh, Merry Christmas. Ay, doon pala ang daan. Hali tayo ng daan. Ikot tayo. Oh. Mali pala tayo ng daan. Oh, may kubo-kubo. Pwede ka mag-check-in. Oh. Nakita tayo. Oh. Yun. Ah. Oh. Oh, ha? Ang ganda. Ito din. May halaman pa sila. Watch your step. Dyan, dyan, dyan. Wow. May pakortina at pabulaklak pa sila. Ang cute. Ganda. Romantic. Ang pa-effect ng kortina. Hindi kasi ako marunong ng ano. Ayan. Ang ganda niya. Oh, ang upuan, buwanggesios. Madilim kasi dito, oh, ang ganda sana. Ah, di ba? Ah, di ba? Ayan, oh. Cute. May pabulaklak effect. Ay, ganito pala ang dapat nakuha para maliwanag. Picture. 1, 2. Wait. 1, 2. Hindi ka abot. Ikli ng daliri. 1, 2. Oh, diba? May pabulaklak pa. Dito tayo sa green na bulaklak. Ito. Ah. Saka na. Pag-ikot pa. Ayan. 1, 2, 3. Oh, diba? Isa pa to. Natakpan na ako. Ayun. Hindi na nga tayo din eh. Paano pa sa view deck? Wala pa tayo. Sino wala pa?
bahay. Wala nang member dito. Walang bahay ay. Ay, ano saan ba yan? Naman akong ibang makita, bundok lang. Ito, akit tayo. Oh, tower. It's a tower. Oh, ay, zipline! Zipline kaya to? Ay, zipline daw. Ay, nakakita lang ng cable ay. Zipline na. Ito na yon. Aha. Kahit anong tingin ko, wala akong makitang bahay dyan. Hindi kami pwedeng mag-expand kasi ang layo. O, lugi sa pamasahe.